Maiwas na rin na mag-overweight. Diba? Ma-over baggage. Over baggage pala. Para iwas na rin. Hi guys! It's me again, Spicy Che, and welcome to my channel. Thank you guys for watching my videos. Thank you for subscribing my channel. And please, if you're just new to my channel, please don't forget to like, to subscribe, and leave a comment down below. Guys, as I've mentioned in my other vlog yesterday, that I'm going to take for an emergency vacation sa Pinas. Yung vacation ko is 10 days, kasali na nun yung travel time ko. Okay, for now, ipakita ko sa inyo kung paano ako i-pake ng aking hand carry. Kasi 7 days lang naman, 8 days lang naman tayo dun sa Pinas magstay. Like 7 days lang tayo sa Pinas magstay kasi yung 10 days kasali na yung travel time doon. So, ito lang yung bag na gagamitin ko. Ito ang aking check-in. Itong bag na to, yung Carlton. Ano na to sa akin? Almost 3 years na itong bag sa akin. Napaka-light lang talaga niya. As in, napaka-light. Ano lang siya, 1 kilo lang siya na bag. Meron akong ibang bag doon. Bag pa lang, 4 kilos na sa bigat. So, ito, napaka-lightweight lang talaga niya. So, yung pake ko gamit is for hand carry. Okay. So, ito, aking pag-iipake ng aking hand carry. Meron akong mga pouch, guys. Ito, pinili ko talaga itong pouch na to kasi ayoko ng baggage ko yung gamit ko magkakalat kasi usually magkakalat na siya halo-halo. And then, may time na pinakasal ng community, sinelas, ayoko yung mga gamit mo nagkakalat-kalat or yung tipong may hahanapin ka tapos alam mo yung kakalkalin mo pa yung gamit mo kasi minsan hindi mo nakalimutan mo kung saan mo nilagay. So ito, binili ko to para ma-organize yung baggage ko, yung gamit ko. So ito mga dala ko lang kasi 7 days lang naman ako sa Pinas. Yung 7 days naman ako sa Pinas. So usually dinala kong gamit yung shorts, shirt, or yung leggings. Hindi na ako nagdala ng pants. Ito yung overall kaya ito na yung gamit ko for 7 days. Ito na yung gamit ko. Shirt ko. Ayan. Underwear ko. Yata siya or 6 pouches ba siya? Oh, parang 7 pouches siya nito. Ito yung so ito yung mga underwear ko. Ang gamit ng underwear ko. Ito yung mga ano mo lang, mga abugot. Ito yung mga ating mga cream sa mukha. So, kung pag-travel kayo guys, kung pag ano lang, kung hand carry yung gagamitin nyo, dapat yung lagayan nyo is maliit lang.
stop over ako kasi papunta ako noon ng Dubai. Nag-stop over ako. Ayun, tinanggal nila yung lotion ko. So, much better pag mag-travel kayo, kung gusto niyo lang na kunyari magamit yun lang sa loob ng plane or yung while waiting sa airport, ilipat nyo na lang po sa maliliit na mga container. Marami pong mga maliliit na container sa Daiso. Nandun marami silang mga containers doon, iba-ibang sizes na pang travel. So, itong oil ko, may mali talaga siya na lagayan niya. So, yung iba, so ito siya, yung alcohol, nilipat ko na siya dito kasi hindi ko pwede madala yung malaki, hindi ko siya pwede sa check-in. Pwede, sa hand carry, pwede mo siyang ilagay yung sa check-in kung yung may more than 50 ml kayo, pwede mo siyang ilagay sa check-in, wag lang sa hand carry. Kasi sa hand carry po, 50 ml lang po ang maximum na ina-allowed nila. So, ito, yun yung container ko maliit. Nakita nyo. Ito yung alcohol. Ito yung oil ko kasi mahilig ako sa oil. Ito siya, body wash. And then, itong toner, maliit na, konti na lang siya. Ayan, may ganito kunyari, masakit ang ulo. And then, ito siya, rose water. Nilipat ko siya dito din, yung rose water, kasi alam niyo sa Pinas, mainit. So, naiinitan ka, spray mo na lang sa mukha mo yung rose water. So, ito siya, rose water para pang-refresh. So, ito yung cream ko sa mukha, nandito din. Sunblock, kasi alam niyo na, sa Pinas, mainit. Di ba rin ang huwag kayong mag-moisturize ng face basta may sunblock. So, kailangan natin ang sunblock sa Pinas. So, next naman akong oil. So, maliliit lang talaga yung mga container ko. So, kasi dapat 50 ml lang. May, may face mask. Kasi habang nasa plane tayo, wala tayong gagawin. Mahaba kasi syempre pag alam nyo na pag lilipad tayo, mag-dry yung skin natin. So, ito yung gagawin ko. Mag-moisturize ako, mag-face mask ako habang nasa loob ng aeroplano. Yung tipong malapit ka ng lalapag, so kailangan mo mag-refresh. So, yun. Before tayo lalapag, mag-face mask ako. So, ito yun siya. So, itong mga sizes na to, yung mga container ko, yung mga bottles ko, ano lang siya, airline, talaga siya, pang airline approved talaga siya. Basta kung hand carry, pero pag check-in, okay lang. Kasi, CML talaga ina-allowed ng airline. So, ito yung mga magamitan ko. And then, itong charger ko sa pakmag natin ilalagay. Itong slipper ko, isang slipper lang din ako. So, bibit-bitin ko kasi isa lang ang footwear ko is yung Chanel, yung rubber shoes na gagamitin ko, andun itong slipper. So, hindi na ako magdadala ng mga towel kasi meron naman towel doon. Alam ko meron towel doon. Sa to. Ayan. So, ito yung way ko ng pag-i-impake ng aking hand carry. And then, meron akong extra na mga pouch kasi in case may mga mga dumi na marumi, kung hindi ko man tumalabhan before ako aalis. Excuse me. So, dito ko siya ilalagay. And then, maliban dito, may dala akong bag pa kasi allowed naman sa airport na i-separate mo yung laptop mo kasi itong bag pa, ang laman lang ito is yung laptop ko. So, itong laptop lang ang dito. So, laptop lang ang nandito sa bag na ito. So, ito yung laptop ko. And then, ito yung charger niya. Ito yung charger ng laptop. Yan. Ito yung charger ng aking laptop. Dito naman yung
aking power bank. And then yung charger ng cellphone ko, wala pa dito. So, ito yun. Dito siya. Dito siya. So, laptop lang ang laman ng aking pack bag. And then, lagay natin yung aking, ito, tissue pouch to. So, yung mga tissue nila ito dito. And then, yung mga kaabubot-abubutan ko dito, yung lipstick, and dito yung powder. Meron din tayong wet wipes dito. So, dito ko na siya ilalagay. Dito ko na siya ilalagay sa aking backpack. Hiwalay lang natin siya ng compartment. And then, may dala akong book. Kano to guys? Stephen R. Covey, The 7 Habits of Highly Effective People. So, kung may stopover ako sa Manila ng 5 hours before ako makarating sa Davao. So, ito while waiting in the airport, kung hindi ako haantukin. So, ito, babasa-basahin natin. Marami kang matutunan dito sa libro na ito. Maganda itong book na ito. So, dito siya. And then, ito naman, belt bag. Ang laman ng aking belt bag, dito ko nilagay yung aking passport. Ayan, yung aking passport. Aking plane ticket. Plane ticket ko. Ayan, sasakyan ko is Philippine Airlines. So, ito yung ticket ko. Of course, yung wallet ko. And then, make sure na dala natin yung ID natin ng Qatar kasi hindi tayo makakabalik. Andito yung mga medicines ko, nilagay ko sa belt bag kasi ang kinatatakot ko is pag magbibiyahe ako na sisipunin ako, yung tenga ko dudugo. So, para hindi tayo mag-iiyak-iyak dun sa aeroplano kasi yung experience ko last time, as in talagang dumugo yung tenga ko, nasa aeroplano pa ako. So, talagang mahal, parang mamatay ako sa sobrang sakit. So, dito yung gamot ko na, nilagay ko na dito para ito kasing belt bag, hindi ko na siya ilalagay sa overhead bin. Hindi ko siya ilalagay dun sa overhead bin. So, para dito lang siya sa akin. Para yung gamot, easy lang siya na matanggal ko. Diba? Ito yung toothbrush. Ito yung travel kit na toothbrush. May toothbrush na, saka may toothpaste. Yan. Ano lang siya? 50 ml. And then, meron din ako ito Moments of God, Collection of Prayers. Ito, iba't ibang klase ng prayers. Itong book na ito. Moments of God, Collection of Prayers. Ang dami-daming klaseng prayers nandito siya. Okay. And then, yung AirPods ko. Dito yung AirPods ko. And then, nandito sa aking likod, ito sa likod ng belt bag, ipalit ko lang siya ng compartment. Baka in case na mag-leak siya. Lotion ito. Alam mo naman, pag nasa aeroplano tayo, magdadry yung skin natin, diba? So, ito din lang ito. Nandito siya sa aking belt bag para anytime pwede tayong mag-lotion. Actually guys, first time ko sumakay ng Qatar. First time ko sumakay ng Philippine Airlines. So, ng international. So, hindi ko alam ng Philippine Airlines na international. May flight kasi sila directly to Davao and then yung ticket is affordable. Nag-sale kasi sila. So, actually, dapat magbabakasyon ako last time. Kaso hindi natuloy kasi nawala yung ID ko. So, but now, nagbabakasyon ako pero unexpected, unplanned. So, yun lang.
yung aking hand carry na pag-impake. Basta remember nyo lang po, pag mag-hand carry kayo, 50 ml lang po ang allowed ng airline. And then, bawal yung mga sharp objects. Huwag po kayong magdala, baka may magdadala sa inyo yung mga nipper or yung mga nail file. Bawal po yan i-hand carry. Pwede nyo siya i-check-in pero bawal siya i-hand carry. Ano po ba yung mga bawal sa aeroplano? So, of course, yung mga sharp objects na bawal din sa aeroplano. So, yun lang muna guys yung aking masishare. And wish you luck sa aking travel bukas. And then, so ito lang yung aking masishare sa inyo kung paano ako impake ng aking hand carry. So, thank you guys. Thank you for watching. Hope na may natutunan kayo sa aking impake tips. So, one more tips guys, kung alam niyo naman kung ilang araw lang kayo mag-travel, kung hindi naman kailangan magdala ng maraming damit na halos isang aparador nyo na ang bibitbitin nyo, para hindi kayo para iwas na mahirapan kayo sa baggage nyo, na syempre napakarami yung bitbit, tapos ilang days lang pala kayo doon, tapos kayo para nakapag-impake ng parang buong cabinet mo na yata ang binitbit mo. So, make sure na yung gamit na bibitbitin mo is appropriate din sa lugar na paglalagyan mo. So, kung gusto mo na mag-beach, so syempre, most of your belongings na bibitbitin mo mga gamit is appropriate for beaches, for beach, yung mga swimwear, or kung gusto niya naman na party, so yun, bibitbitin yung mga party dresses nyo, kung yung mga lakwatsa or kung mga malling yung mga alam mo yung mga places lang na mag-room around lang kayo, yung mga gamit yung mga shorts. So, advice ko lang na kung mag-travel kayo, make sure na alam niyo yung purpose ng pag-travel nyo para hindi ko kayo mahirapan mag-impake at hindi kayo mahirapan sa bagahe nyo. Ang dami-dami yung bagahe tapos hindi rin pala magagamit lahat. Diba? Para iwas na rin mag-overweight. Diba? Over baggage pala. Para iwas na rin over baggage. So, just bring your things na yung talagang kailangan nyo sa trip na yun. Diba? So, thank you guys. Thank you for watching. Bye! Please don't forget to like, to subscribe, and please leave a comment down below. So, thank you guys. Happy watching. Bye!